Ang dami. Good. Nice. Wow. Good. Here. Oh! Wow. Okay. Oh! Okay, good. Oh, shit. Oh! Kamusta, ma'am? Yes, good. Nice. Okay, good. Okay, good. Nice. Finish it up. Oh, wow. Nice. Okay, good. Nice. Yes. Okay, good. Ma'am, harag po kita, no? Opo. Okay, relax lang ako. There you go. Good. Good. Uy, dalawa. Relax lang. Okay. There you go. Good. Nice one. Pamewang po kay ma'am. There you go. Wow, how is it? Nashock ko. Na-shock ka. Culture shock ka. Joke lang. Nashock talaga ako. There you go. How is it? Wow. Yes. Okay. Saya. Serving ka na ako, sir. Siguro malambak mo rin since 2013. Puro pila niya session mo na namin, sir? Pero ano rin? Wow! Oh my gosh. Hanggang saan siya, ma'am? Hanggang dito. Oh my God. Ay, grabe. Alright, so yun ma'am, ano pong masasabi niyo sa Boss Center Pampanga First Neuro-Chiro in Pampanga po? Hindi ko na-expect na magpapaganto ko ngayon, pero naingitin ako dun sa isang girl doon. Pero first time ko ngayon, takot ako sa ganito kasi baka ma-dislocate yung mga everything ko. Pero ngayon, ang sarap, parang nilagyan ng oil na lahat ng mga something. Mga joints. Oo. Yes, exactly. Kaya, Alright, thank you po ma'am. Thank you po. thank you. Wow.